Good day, everyone. In this video, we'll be talking about the idea of the method of consistent deformations in analyzing statically indeterminate structures. Okay, so statically indeterminate structures. When we say statically indeterminate structures, back in your engineering mechanics, I think those are the structures that cannot be solved, cannot be analyzed rather, using the equations of statics, okay, or equations of equilibrium rather. We have f of x, summing up forces of x direction 0, summing of forces in the y direction 0, and any static rotation moment is also 0, okay. We have these three equations niya. We have a structure lugar na that cannot be analyzed kanang na dili, I mean rather dili na to masulbad ang iyahang mga reactions, okay. How? Say, nata example lugar din niyo. We have this. Tsaka beam, na siya sports, na siya kuan niya dali lens niya, nya na din siya mga kuan applied loads, okay? Now, if aton siya kuan diri tanaw na to. We're dealing with pin support gani. We have duha ka bukon na siya ha. Reactions, okay? Let's say A ni siya diri na point, B and C, okay? We have RAX, we have RAY ba? For pins, pin connections. Now, kung kuan yan rollers, this is another kuan sa nabutang. I'd say this is saraman siya kabuk reaction RBY. Okay? Okay, roller yapon siya, so sorry yapon kabuk yung kuan din RCY. So we have 1, 2, 3, 4. 4 kabuk unknowns diri versus the 3 equilibrium equations of statics. Now, you have to ask yourself din can this be solved? Dili, ba? Dili na siya masulbad. 3 equations versus 4 unknowns that cannot be solved. Diba? So, if nga na nga tong case, then we need to introduce another equation na po din dire na pwede makakuan augment sa, or rather supplement sa to ang kuan din 3 system of equations na tulo ka buok. Ito kuan na introduce. Now, natay sa kakuan diri, which is kani si B. Ato siyang i-kuan bitaw na mag-choose ta kanang bisag asa na sila redundant or sa ba, we rather go for facts lugar. Now, si B, as you can notice, or si C rather, C or B, bisag asa na sila, kabalutan na siya geometric property is that it is a support and usually supports, if walay indicated na settlement sa tong support, our deflection at those points is 0. Okay? So natin na ni deflection at B lugar or C or unsay mong gusto na pilion, any one na sila at least 0. So I hope maklaro siya din I know medyo shiny pa siya. I've changed locations pang good, so medyo gadjust pa ko sa mga gatanawon pa na ko mga foreseeable na mga problems din So anyway, mo siya ga-shine siya. Diba? Naisuwaw. Tapos bear with me na lang. Anyway, muna siya ang kon. Dani. Kato tulo ka book plus an addition of new na kon. We can solve na dayon, ba? So 4 unknowns, 4 equations become solvable na dayon ang problem. Okay? So I think it's better na tungo siya ma-explain. So isa ka kon, sample problem. Okay? So let's try out a sample problem lugar din Now we are tasked to draw the shear and bending moment diagrams of the beam shown below. Okay, so as you can see there, we have a fixed support din and then take one din pin. Okay, ay roller. Sorry. Now if ito na siyang tanawon din karon quick lang investigation, we can see there na siya mga kwan na siya problem. Rather, akong ikon din sulat ng tabi. We have sa kaingunan ni RAX, okay? We have sa ka
We have kini din bending moment, RMA, okay? And take one din vertical na reaction niya, which is RAY. I hope maklaro ninyo na siya. Those are three kwan din R, okay? Sige na lang. Anyway, na si kwan din we have three unknowns na already, plus isa rin ka kwan din support, ba? If I were to kwan na siya ha, natay RDY na sa diri. Ba? Wow. So you have four unknowns, and we have three equations of equilibrium. Clearly, this is a statically indeterminate na kwan structure. Ba? So, let's try ako no, ang katong technique dito. A method of consistent deformations. Now, if ako ano siyang i-put to kwan diri, it's like we're having a natay sa kwan diri na beam, we try to break this down into a more kwan. Masayon na kwan pumagi, ba? Now, if I were to do that, ako ni siyang i-kwan diri, bungkagon ako siya. I try to pick this apart. Now, I could just say lang din dari na ano ni siya. Don't worry, the EI is for kwan sana sa kanina beam, bungkag man, diyan kwan ang EI niya kay consistent man plus kini. Try to pick this apart. Now, question ba't nga nag-load sa yun? Okay, catch it lang. Okay. So, we have a very complicated beam. Ako siyang bungkag sa ingunan two beams, lugar. We have this, nasitin ka ni siya. Ba? I think it's much more manageable at this stage. Now, if ako ani siyang i-kwan diri, I'd like to pick this apart daw ko, no? Okay. Ito siya. Gusto na ko siya bungkagon na po. Okay. Sige lang. Kani siya, we have this, I want to break this down nasa daw ko, no? Kadot lang guys of time gamay. Okay. Sorry, ako na siyang wala ng 100. Sikan siya ako itong gikuan din although pwede naman din yung Shemon, but I'm just doing this is to consider as a tactic lugar. Another technique na yung ma-appreciate hopefully. Now, kani siya isa ka-complicated beam ako siyang i-breakdown sa ingunan ba? Basically, wala mo kay-gibot dautan. Because if you add all of these three beams din you will have this. Ba? But with that in mind, ako sa kunon din gingon na consistent deformations ang atong gikonan. Okay? So, fakuha ni siyang i-kon diri. These are the applied loads, beam with applied load, and this is the beam with katong redundant reaction nato. Redundant, okay? Now, redundant. You have to choose a redundant lugar. Redundant na support. I hope maklaro na siya din na siya i-shine. Redundant. Di ko memorize ang spelling so forgive me na lang if kon. Ngayon pasaylo sa inyo if wrong spelling. When say redundant support kay kanang sobra na siya. Okay? Sobra na siya when with regards to lugar kong stability atong story on din sa atong structure. As you can see here, even if wala tayo roller din this structure is still stable because ang atong fixed end diri gapugong na siya sa kwan, vertical na equilibrium, gapugong na siya sa kwan horizontal na equilibrium, and of course nasa shear active sa the moment in which ga-prevent siya rotation sa atong system, ba? Sa atong structure. Now, you say statically kwan siya, stable if na siya ang tulo. So kani siya sobra na ni siya. Pwede siya walaon. Okay? So mo siya gitawag na redundant support. Now, for this case, I chose my redundant support to be D. Okay? You can also choose any quantity reaction pero depending on I suggest you try solving this problem using other redundants. Okay? For this case, I'll be using the redundant ni CRDY. Okay, sa kanina siya problem. Now, with that in mind, back to din question ko nun. Pick apart this natay beam din na kuan tulo ka buok. Yeah, ato siya allow unta og deflect. Okay.
This, gi-remove yung support niya, gi-allow na to siya mag-deflect dayon. Now with that, mag-deflect niya gamay. Pak, wala. The amount of this deflection dayon, by the way, would be just equal to kuan. Uh, D, DO. D1 siguro butang din eh. Kana. Delta D1. Okay? Now, sa kanya siya na na sa another amount na sa din na si 100 pak. Deflect mo na siya dayon. I think this I'll be calling as delta D2. Okay? Now, kanin din siya diri. Nakuha na sad ni siya. Ana. Ang iyahang deflection na po din niya pa sa ka. Now, this should be equal to sa itong, as you can see here, akong exaggerate yung butang ang deflection din eh. Okay, para makita ninyo ang difference niya. Diba? We could just say na nandun din na this is delta D1 and delta D2. Kaya nag-accumulated na. Pero, by the way, all of this just came from the idea of delta D. Okay? Siya kung applied force na to din. I hope maklaro siya. Kung naman, i-add man siya. Ako, actually, yung 60 plus 100 yung na pero ako lang siya gibungkag kay lang ganahan ko. Okay? Or rather, gusto sa tamoy pakita ng ganang lain na tactic. Okay? This should add up as kuan. Yeah. Ako na siya gituyo na gagmay kay para maigo siyang duwa diyan. Para makita ninyo yung relevance lugar dayon. Now, ang kuan sa rin siya the next sad kay ikuha na to ang mga deflections na nila. Itong i-add ang tanan na deflections. Now, before we could add deflections, we need to solve for those deflections dayon, di ba? Okay. Now, you can use any tactic ninyong gusto. Di ba? I've already taught you classical na mga techniques on how to solve for deflections, ba? Ito sa midterms ninyo ng mga topics. We have Castellanos theorem, we have energy methods, we have geometric methods, we have the direct integration equation sa elastic curve, di ba? Now, ako gusto ko mag-conjugate beam. Okay? Now, para sa kuha din ikaw, kung na siya i-conjugate beam, abi kanisa ta. Also kanito delta D1. I want to do conjugate beam. Now, kanisya, first na ako mag-kuhan gani, before ko mag-conjugate beam, I try to draw the moment diagram, ba? 60, ba? 60, so 60 siya panahog. 60 times 3, that should be 180, di ba? Okay. 180. Now, kanina din siya dali, if 180 ni siya, awan siya muna dig beam. Ana? Awan siya divide by EI. Ba? 180 and fixed end becomes free end. Free end becomes the fixed end. Okay? Ating na ni dayon. We have the conjugate beam na. For kanina sa nga nagyapon ng himo na process, we have this. Ako ni siya nga din din. Nabot nga sa line. 100 times 6, that is 600, di ba? Same process. Fixed end becomes free. Free end becomes fixed. So, ano siya? Diba? Ako rin siyang drawing and then nag-load. Okay? All of this is going down. So, ano rin siyang itsura niya, basically. And this is 100 times quantity is 6. That should be 600 over EI. Okay? This is our conjugate beam for this kani. Now, for this guy over here,
Kaya sa siya na problem, RDY mo ni siya, bi. Dili ko gusto magamit ng RDY na term day by the way. Gusto na ako lang sa 1 point load lang sa. I'll just apply 1 kilonewton load din eh. Pero i-multiply na ako siya by RDY. Okay? Everything I also multiply by RDY. 1 point load lang sa itong gamitan din eh. Okay? 1 point load. Now, if that's the case diri, I would like to draw the kuan ano siya, yung diagram ay ang kuan conjugate beam. Now, this should be unsa. It's quite obvious that 1 is 1 times 9 is 9. Ano? Nine. Okay? 9 divided by EI. Okay? Kung man nakakuha na, ito lang i-assume siya 9. Fixed becomes, unsa? Free. Free becomes fixed. So, natin siya. So, all these conjugate beams. Diba? Now, with that in mind, let's try to solve for the deflections and inia. Deflections. Flexion na to sa first na beam. This one. Di ako batang din yung deflections. Deflection na siya din eh. I'd like to call this ang reactive moment niya, di ba? Muna siyang rule na to sa conjugate beams. So, this is I'd say MD1. Sige na, MD1 o itawag. MD1 is equal to MD1 is equal to mag-sum up moments na dire at this point. Yeah, kani siya hanggang produce na moment ba? Area niya that is equal to sa triangle. 1/2 times base na to which is 3. Height na to which is equal to 180 over EI. Okay. That is our force. Okay. Now this force is centered na located rin dapit na kon. How much is that? That is 9 man siya tanan diri. Minus kini ang kumingking din eh. Pila man na siya? 3 over 3. Ba? So, ano na siya dayon? Force times moment arm. So, 9 minus 3 over 3. Okay? Force moment arm. Okay, para dili mo mawala. If ako na siyang ikuan din diri, I will come up with this. 2160 over EI. Okay? And this is this is equal to delta D1. Okay? So have something like that. Okay? Kung siyang i-reason, sana siya. Ano siyang idea of moment arm. Now, next is natin din kay kinisan si kini, ba? 2. Now, I'll just call this as MD2. How much is this area lower din eh? Kani siya. Ilang force na to na niya? That is 1/2 of base times height. Area gapon sa triangle. So, 1/2 times ang atong base dito which is equal to 6. Height which is equal to 600 over EI. That is our force. Now, ato na sang kuan din diri. This force acts at the centroid diri dapit located diri. Now, this moment arm na niya dayon is 9 gyapon ni siya tanan minus kaning kumingking niya diri. Which is equal to 6 over 3, di ba? Sakto? Okay, sakto. Now, this is 6 over 3 and nasa naman sa na siya? 9 minus 6 over 3.
Sorry, wala ko ka. Limitan ako sa sulat din. I should have placed this. MD2. Okay? Now, solving for that, force and moment arm na po niya siya dire. Same rin kapag itong ganiya. We will come up with 1 to 600 over EI. Siya. And this is 2. Okay? Gets nyo? So, same rin po na siya na kwan din. Diba? We have something like this. Now, may tabuan sa niya dayon kay nasa reactive na moment this which is going this way. And this is unsa MDD lang siya tawagan. MDD. Now, MDD, that is kuan niya. All of this force over here is unsa equals area ng triangle niya, triangular load. So that is 1/2 times base times height. Base is equal to 9. Height is equal to 9 over EI. Okay. Same idea upon this is force. This is moment arm na sa dayon. Moment arm, this force is acting dire. Yung centroid niya. So, ang kuha niya dire, paingon din ni, that is equal to sa 2/3 of 9. Ba? That is the centroid sa itong triangle. So, ako siya butang din dire. That is just basically 2/3 of 9, ba? Two-thirds of 9. 6. Okay. If akuha ni siyang equal din diri, this is just unsa 243 over EI. And that is our sana MDD. Okay. By the way, ako ikon din gamay. Small error din gamay. Sorry kayo. Yeah, sakto lagi. D. But dili ka na siya D ang ato ikon butang. Rather kani siya dapat unta this is FDD. Okay, FDD atong notation na nasa iya. Now, this is equal to sa FDD. Flexibility equation man siya. We have all these deflections regarding Silby. Ito lang. Wait. Napatiktik ko andari gamay. Let's add these both. Kung ano siya i-add diri, I will just come up with sa D is equal to 14760 over EI. Okay? So, we've solved for the reflections na ito niya. Now we go to compatibility equations na dayon. Okay? Now, the reason why I changed this notation, nalimitan mo gano'n na siya din sa inyo yung FDD. Kaya nga naman din siya. The idea here is that we know that the deflection at this point is 0. Okay? 0 siya. So, if we add all of these deflections together, that should equal to 0. Okay? But, ang atong gihimo din sa in order to sana ka nang perform that technique, we assume this din itong support din, redundant support to be lugar 1 na unit load. Okay? But we compensate for that 1 unit load by multiplying this with the redundant na to na force. Okay? Muna siya ang the idea sa itong sa itong method of consistent deformation. Now, what do I mean by this? I say na din na this deflection here, these are downward deflections by the way, okay? Panawag siya. Tanaw, as you can see. Si C100 ay pana, si 60 ay pana. Pero si RDY ay pana. So, going down na siyang doa. Kanisya this is going up. Now, that's siya, panawag siya. Then, plus dahil dire, which is FDD times RDY. That should be equal to 0. Okay? This is the compatibility equation na akong ipasabot din. Now,
DD is equal to 14760 ba? Over EI. Now this guy is going down ba? So this is unsa negative. Now FDD, this is positive, so add nyo din a plus. 243 over EI, okay? Multiplied by our dy. That should equate to 0. Ba? Consequently, we can solve for dy, our dy and then dili. Pila mo na si our dy. Our dy is just equal to 1640 over 27. Okay, yan. AI, by the way, makancel out na sa ito. So, muna siya itong our dy. Okay? Check lang. Okay? So, kabalo naman ito sa value ni dy. I can just erase na lang din eh. Just insert the value for our dy, which is equal to 1640 over 27. Okay? PN. So, masulpan na ito si RAY dahil, di ba? It's just one. RAY is just equal to 60 plus 100 minus 1640 over 27, which is just equal to sa RAY is equal to 2680 over 27. Okay, so ako na siyang polendric 2680 over 27. REX, klaro naman kayo. Ruler, wala siya ikon din eh. So, that's just 0. If you want to solve for RMA din diri, RMA is just equal to sa 60 times 3 plus 100 times 6 minus 1640 over 27 multiplied by 9. Okay? And that should be equal to 700 over 3. Spinning this way. Okay? So, ako na siyang kuhanin diri. 700 over 3. So, now, makita na yung reason nga no, harsh kayo yung mga exam sa kuhan sa inyong mechanics, di ba? Okay? Kani siya tanan, this should be basic na lang para sa inyo Okay? I hope maklaro niyo na siya mga ratings na po. Okay, napay-shine din. Okay? Now, so much for the kuan. So, not reactions. Now, we can solve for the kuanadayon, ba? Shear diagram. Kuan siya nga na din. We have this, ba? 2680 over 27. Push pasaka. Value for this is 2680 over 27. Then minus 60 dayon. That should result dun sa 1060 over 27. So, paklaro na ninyo. Then minus 100 na sa dayon. That should be equal to sa negative 1640 over 27. In which case, natin yung nani pasaka siya, that should equate to 0. Okay? This will be our shear diagram in kilonewtons. Okay? I hope klaro ninyo. Now we proceed to moment na dayon, di ba? We're talking about moment gathering. We have 700 over 3. It's going down. So, ubos siya. So, this is our quantity. 700 over 3 kilonewtons. Okay? I hope maklaro pa na ninyo. Then, the area niya, 2680 over 27 times 3.
That is 2680 over 9. Okay? I-add din mo siya ng 700. That should rise up to a value of 580 over 9. Okay? Ano siya? Now, i-add na po mo siyang 1060 over 27 times 3 plus kani siyang 580 over 9. That should equal to sa 1640 over 3. 3 ba niya? 9. Sorry. 9. So, paano na siya? Then, kini din siya, pilang area na niya, times 3 mo, that should be 1640 over 9. Pero negative siya. Ba? Positive niya minus negative, kung ano, negative din na niya. Cancel out 0. 0 na siya din. Ba? This is our moment. This is our moment. Okay, so balik lang ko. Okay. Medyo interesting na siya na point din eh. Point of zero moment. Just take this number over here. Divide it by 2680 over 27. So, at a 700 over 3, ba? Divide na to siya by 2680 over 27. Pilang magawasan na niya. 315 over 134. That is sa 2.351. Same thing, 580 over 9 divided by 2680 over 27. Kani mo makuha na dimension dun eh. Okay? That's how you solve for zeros and niya diri. Okay? So ito mo to siya nasulbad. This is just a bonus na kuan. This is just bonus stuff, okay? Ito siya nasulbad dito yung ito pamagi, di ba? Okay, gusto testing na pamagi din eh. Why don't we try this? Say, natin arbitrary load din eh. Basta lang gud na kon beam. A load is applied here, which is P. Ba? Distance niya diri, this is A, and distance niya din A, B. Ba? Now this is L. L niya siya interlength. L is equal to A plus B. Okay? Now, so nga nakaso diri, I would like to create a conjugate beam man siya sa kumakuha. Kani siya, may muna siya fixed end. Siya may free. Nakalagay siya din yung P. Ang nadayan. P times A, that is PA. Ba? Sakto. Now, I need to solve for the moment ano niya din eh. Okay, gusto na ko makuha ang deflection niya din eh. Lang. Ano na lang good no? Moment. Moment prime. Ba? Moment prime is equal to sa PA multiplied by asa man ni si PA diri ga-act. Kini. Pila man ni siya diri. This is unsa A over 3. All of this is L. So this means this is equal to L minus A over 3, di ba? Kani siya na diri. A over 3 na siya. So that is A over 3, ba? Ano pa ni siya kung diri ano? EI. Conjugate beam man. So this is EI. Diri. Sorry. Sorry, apa na siya kontra gamay. Area of moment nandi. Area of this quadrant triangle that is equal to sa 1/2 PA over EI. Ba? Height times base niya, which is equal to A.
Multiplied by, pila man siya? L over L minus A over 3. We have this expression over here, di ba? If I were to simplify this, this will become sa 1 half PA squared E I siya. Nakani din siya dali. I just want to sakay lang ako siya 3L A over 3. Tingnan na ni ba? Ako siya simplify na sa dayon dali. That should be equal to sa PA squared 6EI 3LA. Okay? This is our deflection lugar dayon. Ito isa ka equation din which I would like to call as patutrela. Why? Pa 2 trel A 6EI. Patutrela 6EI. Kahit na. Ba? O bisaya kay kada patutrela 6C. 6A. 6A. Ang madali siya dito. Basta sa way of memorizing formulas without patutrela. Ano ka? Ato, skill lang. Upata ka sabot sa ni siya si patutrela. Pero ito daw kunong kunong. Testingon daw nato din si patutrela. I think this is also familiar sa inyo kanina equation sa book. Ba? If ako na siyang sulbaron din D1 is equal to sa P na to 60. A na to is equal to sa 3 squared over 6CA multiplied by 3. L is equal to 9 minus 3 din natong A. Pila na siya? Sorry ako, anong gimemorize ang kun. 60 times 3 squared, 6. 3 times 9 minus 3. 160. Ha? Ako ba sa mga numbers sa itong ganiya? Wala yung mga numbers sa itong ganiya. 260 over AI. Kini na po siya. Kanang sad, the way na ma-apply ta na equation, P is equal to 100, A is equal to 6 this time, over 6EI, multiplied by 3L, which is 9, minus, kung naman siya, A, which is equal to 6. That should be equal to sa 12,600 over A. Okay? Yeah. Kani din FDD is equal to sa 1 ang atong P. A this time is 9 squared over 6EI multiplied by sa 3 times 9 minus 9. That should equal to 240 over A. Well, that's another na kon kumagi. I hope na learn na nila kon sample problem. Thank you.